Hello guys! Ayan, magsanggi ko og mais. So, init kayo. Okay, kamay kaya akong sanggi nun guys. So, may patabangan ko ninyo pagsanggi. So, gabi init ah. So, mao ni akong gamay nga kamaisan guys. Okay guys, dito na ako magsanggi na ko sa akong kamaisan. Kanya, ang kanang kamaisan nito. Napalisay ko ano nila palisay. Ang ito ko sa kapitan ng ako ng aking 5 mais. Bitaw gamara bitaw ni guys. Sige. So ilagay ko dito yung cellphone ko. Ito na yun. Oh. Ano lang ko ako